Ya, diretso. Oh. Obra, ilan? Pahilang muna ako. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para Ayun. Dapat pogi tayo. Shout out. Vlog mo yung hindi nagsasalita, di ba? Oo. Ito na kami. O kasi pag narinig yung boss namin, mukha kaming tanga eh. Bubo pa Dito yun. lang kami. Alam mo sir, yung pinsan ko, kamukhang kamukha niya. Yun. Kaya lang babae siya. Babae din ako. Hardcore ka rin. Mukha lang lalaki din. Wala. Morning. Check the snake pala yun. Idol. Morning. Morning, ingat. Op, yeah. Bike. Up, traffic na. Pasok sa kanan. Dahan-dahan. Isa pa. Tandaan, oy! Tandaan lang ah. Ayun oh. Wala. Kasa ka sa kaliwa. Kasa ulit. Bike! Go. Nice! Ya, diretso! Oh. Hop, pasok. Nice! Nice one! Sagasa sa gitna! Sagasa! Nice Yun. one! Woo! Woo! Sabay, pre! Pucha, sayang. Tumabi! Pag-back you eh. Sayang, di ko nakunan. Instant karma! Puta! Nakunan mo ba? Hindi ko nakuha. Sayang. Ang kulit pa. Nagmura pa. Fuck you, sabay na. Gago. Yung katawa na. Gago na yan. Mas Jodit Sa Facebook lang. Magaling yun. Ito lang. Nagsama mo sila sa akin. Wala sa akin eh. Oh! Wow! Mas paano kung kaya mo sa akin mas wapi. Magalas ka na. Dito na eh.
Yeah, boy! Wow! Whew! Whew! Yeah, boy! Oh shit. Yeah, boy! Yeah, boy! Yeah, boy. Let's go. Oh, line up, line up. Wardo, bakalan mo. Mama sa puno. Tama yung ano, yung GoPro. Woo! Solid. Sarap. Mag-whip yan. Nararamdaman ko eh. Kopya. Kopya. Na ano, naugat ata. Sige, dahan-dahan lang. Sige, tumbok. Papunta doon sa taas. Nice! Sige, Paul. Dahan-dahan lang, Paul. Relax na, relax. Nice. Tumbok, tumbok sa ano, ibabaw. Nice one. Sige, relax na, relax. Tumbok, tumbok. Sige, tumbokin mo yung linya. Kain, kain papasok. Nice one. Yeah, boy. Yeah. Nice! Nice one! Rollable na. Sige, dahan lang. Roll, roll. Nice one. Saba. Yun! Nice! Yun lang yun. Tangina mo!
Sarap drop. Uy, may drop. Kaya wala na yung ahon. Ang pabida. Yan na yung ano, bagong linya. Alam ko sana flat landing pa eh. Paul, ganda ng pelo mo, Paul. Ah, ito pala yung sira. Malalim. Sobrang bilis tapos ang daming hulog. Bats. Pag nahulog ka na tapos ka. Hinabol ko kasi ito sila. Nahabol naman, kaya lang, puta na. Malapit na. Ayoko po grano ng malakas, alam ko na may kalalagyan ako. Kaya kasama yung tahan-tahan ako. Hindi ako nag-video. Kaya sinisigaw kita. Hoy! Hoy!